Pagkatapos ma-complete yung transaction dito kay Ray Nambatak, ay meron pang isang trade na gagawin. Itong si Coach Yeng tito dito sa Ray North China Elasto Painters. Alam natin kung ba't pakakawalan itong si Nambatak. Kung nababasa niyo yung mga comments ng girlfriend nito, palagi sinasabi gusto na rumatrate sa SMC ni Nambatak dahil kulang sa playing time. At si Coach Yeng Giao mismo nagsabi, na talagang nabawasan ng minuto si Ray dahil ang husay ng nilalaro ng mga bago niyang guardia at wingmen. So ngayon, kung gusto ni Rain ng batak na matrade, matrade nga siya. Pero ngayon, hindi sa SMC, malamang sa MVP Group. At ang tinutukoy dito ay TNT. Dahil ito si Robert Bolick, mukhang hindi muna pakakawala ng NLEX Road Warriors. At ang mangyayari, si ng batak ang kukunin ng katropa kapalit ng first round pick. Pero hindi dyan matatapos. Dahil ito si Coach Yang Yao, mayroon para gustong ibang trades na gawin para talagang mapalakas itong rain or shine. Tapos sinabi ni Coach Cheng noon na gusto niya na itong ROS ay maging isang title contender pagdating ng Philippine Cup. At ibig niya sabihin, magkakaroon ng pagbabago sa lineup nito. Siguro gusto na talaga ni Coach Cheng na makakita ng independent team na manalo ng kampiyonato dito sa PBA. At yan ang dahilan kung bakit itong kanyang kuponan ay gagawa ng isa pang trade. Maraming pwede dyan. Itong si Belga, si Norwood, Malay natin baka ito si Santillan. So abangan na lang natin. Natalo ang Magnolia kagabi sa game 1 ng finals. Nakahabol sila nung final minute gamit yung mga bench players nila. Pero kinapos pa rin at sabi nga nitong San Miguel Beer, ugly win yun. Hindi maganda panalo nila pero panalo pa rin. So ang tanong ngayon, syempre alam natin maaga pa, best of 7 series ito po yung rami pang pwedeng mangyari dyan. Madaling makakabawi, magnolia, basta maging maayos yung laro nila. Pero ang tanong ng karamihan, paano kung matalo ang magnolia chicken templados dito? Dahil na sabi nga nila, sila ang number one seed. So sila dapat ang maging title favorites dito. Kung matalo kaya ang magnolia, anong pagbabago ang makikita natin? Well, una-una, depende yan sa magiging performance ng mga players nila. Hindi maganda ang pinakita ni Paul Lee dito sa Game 1 ng Finals na contain siya ng San Miguel beer at kinakailangan niya makabawi pati na ito si Ian Sanggalang at si Kalpin Abueva ang hirap nga dyan sa Magnolia kay eh, ang nagdala ay yung mga bench players nila kaya kinakailangan do sa game 2 ay bumawi pero kung hindi makabawi ang Magnolia at matalo sila dito sa San Miguel beer ang tanong ngayon ano kaya ang revamp pang mangyayari dyan malamang ito si Poli matrade o di kaya si Ian Sanggalang mapalitan kaya ito si Coach Chito Victolero Papano naman itong ibang players katulad nila Jackson Corpus matrade na kaya? Maraming katanungan dito sa Magnolia at masasagot lamang yan pagkatapos nitong Commissioner's Cup Finals.